Hey, what's up mga bigawan? Welcome back to my channel. This is DJ and we have another video, no? But before that, start na tong video, ipailanay na ako akong mga kauban. Actually, dugay na yung kung ano niya gusto makig-collab, no? Busy yung uncle, busy yung mga kois! So, tawagan na natin, no? Sige, Toy! Sige, diri ka. Dali ako. Hello mga koys! Hello, mga kois! Ikaw, B? What's up, mga bigaon? What's up mga bigaon? O, di ba ba, kay? So, what's up, mga kois, no? What's up? Tawagan na ako. Paano rin siya? One of my beshi, one of the bigaon, no? Ninang! Rico! Pasok! Guwapa siya. Sa kanang vlog si Kuya Medyo Igod na palihog lang. Di na, nag-exposure na rin na pita. Okay guys, sabihin naman sa challenge na to. So ka ba yung mukha kita may namali. So, ang challenge yung mga bigaon no kay speed eating challenge. Wow! So, ang mga para pernalya ani nga challenge so kay number 1, Melky. Baliktad. So ay, Melky. Baka naman, ano mo corona. Baka naman. Next. God, Ben mo pinaka-hate. Kasi nang abri ana. Oh, bitaw no, wala pulo. Whippet. Anong whippet man? Okay, whippet. Ano mga paano manlabay mo hinayin yung pagkiran? Ikaw man? Number 3. God. Say. Malos. Wow! Gansig siya. Actually, na problema sa mga bigaon. Uy, tonlon nga dulo na. Next is Darna. fried intestine. Isaw, may tawag ka na? Isaw. Isaw. Last but not the least, no? Angels! Oh, ano no, giputol stindira ka sila yung rapper. So, guys, mga bigaon. Mga bigaon. Ready na ba? Ready na eh. Okay, pinakauna na to. Ikaw. Okay, everyone eh. Ikaw ba si Ikawan? Nagduha na, no? Ganin ko ba? Isa. Tulo? Kaya mga kuis, mga bigaon, no? So, mga bigaon, kisa yung piling yung budaog. Mga bigaon or mga kuis? Koys, oy. Mga bigaon, cheering ano yun. Budaog. Okay, timer. Starts now! Oh. Uy, natulo na ako ang kuan. Ano ni kita ba ikawas? Manggazud. Nga, baka na kuman. Uy, mana oy. Baka yung... Wow! Dog. Daw kang kois. Kois 1. Ah, Bigaon. hilakod ko ba? Ikaw man kung di balik sa sud ina dili lagi. Pilita. So, 1 point ng mga kois. So, next. Na, di gapon ta mo daog anak day. Na. Promise. Sila. Whip it. Wait tubig yun. Wait tubig. Wala yung tubig. Bigaon, may tubig. Challenge. Pobre ang mga bigaon, no? Patay ko ano. Ready? Round 2. Putong ka dun eh. Oo. My God, ka na siya daw. 4, 3, 2, go! Asa? Oh, so. Uy, maingat naman si Zaday. Hindi ko kaingkin. Duda ko anong mga plastic na to niya ang hipon. Yaw, ano ba sa TV? So,
mga bigaon! Tawagin yung minayin na tiwasan, no? Woo! Mga bigaon, 1-1 na ka, no? Kita. Ayun na pag-effort. Mga koys, Ganan. So, as you can see mga bigaon, no, nag-change venue min, okay? Nangit-ngit tayo may kumaon na ng steak, out of beaten steak. So, bigaon, mga koys, ready na mo sa atong my God. marshmallow, no? This is so easy. Okay, on your mark, ready, set, go! Kaulit-ulit! My God, it's so easy. 2 points for me. Oh my God, no? Ito na naman ko daw. So, sa say mga bigaon, no, quiz ang daog. My God. So, next, Defenda. My God, parang pa na, no? Ika na mo, nagbisan ko ng mapil. uy, naroon may sauce. Saan ang sauce tadil? Ang sauce Hindi, ano, oy? No, sige. 4, 3, 2, go! Uy, gano'n! Girl! Uy, feel naman din siya po ang ino. Balik na nga. May gadhon. Yes! Yes! So, mga bigaon, no? Dali na po ko. Kabayo mo, ang daog. Kita mga bigaon, mga quiz. Muna yung tiebreaker na to, no? Lupulit na naghigop, no? Di na sa bago. Pwede lang, tanan. Okay, so 4-2 all. So, dahil sa tiebreaker na to, no? Pinaka-paborito ni sa mga bigaon. Ang Dagan ko na mag-usap. Wala, lamig siya ko. i-focus. Focus. No. Naganahan ako magkuhan, makipagkulag sa taga, bigaon nga kuhan sa channel kay mabusog ko diri. Promise, no? Mabusog yun nila rin. As in, nabusog na ako. Uy, ready na to. Okay. Tiebreaker, bagan. Ipaningon tapos. Tiebreaker na rin, oy. Tama. 4, 3, 2, go. Ulo ko ka man. Magandang ko lang. May kalaman yan? Ayaw man. Ano rin, Martin? Yun? Tumura ng mga bigaon nga dili ka ma-enjoy mo kaon. Bis mapasalamat ka. Pwede ko sa inyo malaman. So, si Rico na lang pag-asa na itong mga biga. Yak na, hulot na pizza. Asa pa inulit na. Sinawala ka skin to eh. So ano, Tumulong mo ni hapon na eh. ikaw ang giuban, di kami kung kulit kang putlong. So sa nita mo,
O footlong na to, oo. Mama ni, upitis na lang ala. So, sakto sa yung mga bigaon pilit, ano? So mga bigaon transfer sa Kois. Pwede liway, kikipakaon. So, kasi kasulti ninyo sa akong panlibre. Taon sabi. Kaya akong ganahan ng libre, din lang pwede nga mukhaon mo. Dapat na mo himuon. Saan ang game mo? So ano? Kato, the challenge, nga ba? Sa pag- Kauputlong. So, Yes, kachuk ko yung kalami sa footlong. nag-enjoy, no? Di ako nang-enjoy sa kaon. Lingaw. As in, sa kaon nga pa, di ako nang-enjoy kaya murag ka na lingaw. So, mula to guys, no? Don't forget to follow us on our social media account. Yan naman 03. Pilit na to din, no? Atong guest, si Kintoy. It's me, Kintoy, mga Kois. pangalan sa imong YouTube channel. So YouTube channel, so you can watch my YouTube videos sa my channel. It's me, Kintoy. It's me, ito'y hapak na to din dapita, no? So mga bigaon, sa wala pa ka-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated mo sa among mga biga-biga nga videos like this. So sa kasulti ni mo Ninang Rico? Ginong dagang sa lakos. Rush lang na naman. Bigos, masa pagpanit, masa pagpanit. Muna na magsaging kaloob. So, para to mga bigaon. Bye! See you next video. Thank you. Thank you. Peace out. Sakit na sa pisan, gago. Nakos